Maligayang pakikinig sa Tagalog Audio Bible PH. Mga Awit, Kapitulo 107. O magpasalamat kayo sa Panginoon, sapagkat siya'y mabuti, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Sabihin gayon ng tinubos ng Panginoon, na kanyang tinubos sa kamay ng kaaway, at mga pinisan mula sa mga lupain, mula sa silanganan at mula sa kalunuran, mula sa hilagaan at mula sa timugan. Sila'y nagsilaboy sa ilang. Sa ulilang landas, sila'y hindi nakasumpong ng bayang tahanan. Gutom at uhaw ang kanilang kaluluway na lulupaypay sa kanila. Nang maggagayoy, nagsidaing sila sa Panginoon. Sa kanilang kabagabagan, iniligtas niya sila sa kanilang kahirapan. Pinatnubayan naman niya sila sa matuwid na daan, upang sila'y magsiyaon sa bayang tahanan. O purihin ng mga tao ang Panginoon, dahil sa kanyang kagandahang loob at dahil sa kanyang kagilagilalas na mga gawa sa mga anak ng mga tao. Sapagkat kanyang binigyang kasiyahan ang nananabik na kaluluwa, at ang gutom na kaluluwa ay binusog niya ng kabutihan. Ang gayong tumatahan sa kadiliman at sa lilim ng kamatayan, na natatali sa dalamhati at pangaw, sapagkat sila'y nang himagsik laban sa mga salita ng Diyos, at hinamak ang payo ng kataas-taasan. Kaya't kanyang ibinaba ang kanilang puso na may hirap. Sila'y nabuwal at walang sumaklolo. Na maggagayoy, nagsidaing sila sa Panginoon sa kanilang kabagabagan, at iniligtas niya sila sa kanilang kahirapan. Inilabas niya sila sa kadiliman at sa lilim ng kamatayan, at pinatid ang kanilang mga tali. O purihin ng mga tao ang Panginoon dahil sa kanyang kagandahang loob, at dahil sa kanyang kagilagilalas na magawa sa mga anak ng mga tao. Sapagkat kanyang sinira ang mga pintuang bayan na tanso, at pinutol ang mga halang na bakal, mga mangmang dahil sa kanilang pagsalangsang, at dahil sa kanilang mga kasamaan ay nadadalamhati. Kinayayamutan ng kanilang kaluluwa ang sari-saring pagkain, at sila'y nagsisilapit sa mga pintuan ng kamatayan. Nang maggagayoy, nagsidaing sila sa Panginoon sa kanilang kabagabagan, at iniligtas niya sila sa kanilang kahirapan. Sinugo niya ang kanyang salita at pinagaling sila, at iniligtas sila sa kanilang mga ikapapahamak. O purihin ng mga tao ang Panginoon dahil sa kanyang kagandahang loob, at dahil sa kanyang kagilagilalas na mga gawa sa mga anak ng mga tao. At maghandog sila ng mga hain na pasasalamat, at ipahayag ang kanyang mga gawa na may awitan. Silang nagsisibaba sa dagat sa mga sasakyan, na nangangalakal sa mga malawak na tubig. Ang mga ito ay nakakita ng mga gawa ng Panginoon at ng kanyang mga kababalaghan sa kalaliman, sapagkat siya'y nag-uutos at nagpapaunos na nagbabangon ng mga alon niyaon, nagsisitaas sa mga langit, nagsisibaba uli sa mga kalaliman. Ang kanilang kaluluwa'y natutunaw dahil sa kabagabagan. Sila'y hahampas-hampas na paruot parito at gigiray-giray na parang lasing, at ang kanilang karunungan ay nawala. Nang magkagayoy, nagsidaing sila sa Panginoon sa kanilang kabagabagan, at inilabas niya sila sa kanilang kahirapan. Kanyang pinahihimpil ang bagyo, nanupat ang mga alon niyaon ay nagsisitahimik. Nang maggagayoy, natutuwa sila, dahil sa sila'y tiwasay. Sa gayoy kanyang dinadala sila sa daungang kanilang ibigin. O purihin ng mga tao ang Panginoon dahil sa kanyang kagandahang loob, at dahil sa kanyang kagilagilalas na mga gawa sa mga anak ng mga tao. Ibunyi rin naman nila siya sa kapulungan ng bayan, at purihin siya sa upuan ng mga matanda. Kanyang pinapagiging ilang ang mga ilog, at uhaw na lupa ang mga bukal, na maalat na ilang ang mainam na lupain, dahil sa kasamaan nila na nagsisitahan doon. Kanyang pinapagiging lawa ng mga tubig ang ilang, at mga bukal ang tuyong lupain, at kanyang pinatatahan doon ang gutom, upang makapaghanda sila ng bayang tahanan. At maghimagsik sa mga bukid, at magtanim ng mga ubasan, at magtamo ng mga bunga na pakinabang. Kanya namang pinagpapala sila, nanupat sila'y lubhang nagsisidami, at hindi tinitiis na ang kanilang kawan ay magkulang. Muli, sila'y nakulangan at nahapay sa kapighatian, kabagabagan at kahirapan. Kanyang ibinubugso ang kadustaan sa mga pangulo, at kanyang pinagagala sila sa ilang na walang lansangan. Gayunmay, iniuupo niya sa mataas ang mapagkailangan mula sa kadalamhatian, at ginagawan siya ng mga angkan na parang kawan. Makikita ng matuwid at matutuwa,
at titikumin ng lahat ng kasamaan ng kanyang bibig kung sino ang pantas ay magbulay sa mga bagay na ito at kanilang magugunita ang mga kagandahang loob ng Panginoon. Mga Awit Kapitulo 108. Ang aking puso'y matatag, O Diyos, ako'y aawit, ako'y aawit ng mga pagpuri ng aking kaluwalhatian. Kayo'y gumising, salteryo at alpa, ako may gigising na maaga. Ako'y magpapasalamat sa iyo, O Panginoon, sa gitna ng mga bayan, at ako'y aawit ng mga pagpuri sa iyo sa gitna ng mga bansa. Sapagkat ang iyong kagandahang loob ay dakila sa itaas sa mga langit, at ang iyong katotohanan ay umaabot sa mga alapaap. Magbunyi ka, O Diyos, sa itaas sa mga langit, at ang iyong kaluwalhatian sa ibabaw ng buong lupa, upang ang iyong minamahal ay maligtas. Magligtas ka ng iyong kanan at sagutin mo kami. Nagsalita ang Diyos sa kanyang kabanalan, ako'y magsasaya, aking hahatiin ang Sikem, at susukatin ko ang libis ng Sukot. Galaad ay akin, Manases ay akin, ang Ephraim naman ay sanggalang ng aking ulo. Huday aking setro, Moab ay aking hugasan, sa Edom ay ihahagis ko ang aking panyapak, sa Filistia ay hihiyaw ako. Sinong magpapapasok sa akin sa bayang nakukutaan? Sinong papatnubay sa akin hanggang sa Edom? Hindi ba ikaw, O Diyos, na nagtakwil sa amin at hindi lumalabas? O Diyos, na kasama ng aming mga hukbo, gawaran mo kami ng tulong laban sa kaaway, sapagkat walang kabuluhan ng tulong ng tao. Sa tulong ng Diyos ay gagawa kaming may katapangan, sapagkat Siya ang yayapak sa aming mga kaaway. Mga Awit Kapitulo 109. Huwag kang mapayapa, O Diyos na aking kapurihan, sapagat ang bibig ng masama at ang bibig ng magdaraya ay ibinuka nila laban sa akin. Sila'y nagsasalita sa akin na may sinungaling na dila. Kanilang kinulong ako sa palibot ng mga salitang pagtatanim at nagsilaban sa akin ng walang kadahilanan. Sa kabayaran ng aking pag-ibig ay mga kaaway ko sila, ngunit ako'y tumatalaga sa dalangin, at iginanti nila sa akin ay kasamaan sa mabuti at pagtatanim sa pag-ibig ko. Lagyan mo ng masamang tao siya, at tumayo nawa ang isang kaaway sa kanyang kanan. Pagka siya'y nahatulan, lumabas nawa siyang salarin, at maging kasalanan nawa ang kanyang dalangin. Maging kaunti nawa ang kanyang mga kaarawan, at kunin nawa ng iba ang kanyang katungkulan. Maulila nawa ang kanyang mga anak, at mabao ang kanyang asawa. Magsilaboy nawa ang kanyang mga anak, at magpalimos, at hanapin nila ang kanilang pagkain sa kanilang mga dakong guho. Kunin nawa na manlulupig ang lahat niyang tinatangkilik, at samsamin ng mga taga-ibang lupa ang kanyang mga gawa. Mawalan nawa ng maawa sa kanya, at mawalan din ng maawa sa kanyang mga anak na ulila. Mahiwalay nawa ang kanyang kaapu-apuhan, sa lahing darating ay mapawi ang kanyang pangalan. Maalaala nawa ng Panginoon ang kasamaan ng kanyang mga magulang, at huwag mapawi ang kasalanan ng kanyang ina. Mga lagay nawa silang lagi sa harap ng Panginoon, upang ihiwalay niya ang alaala sa kanila sa lupa, sapagat hindi niya naalalang magpakita ng kaawaan, kundi hinabol ang dukha at mapagkailangan, at ang may mga bagbag na puso upang patayin. Oo, kanyang inibig ang sumpa, at dumating sa kanya, at hindi siya nalulugod sa pagpapala at malayo sa kanya. Nagsusuot naman siya ng sumpa na parang kanyang damit, at nasok sa kanyang mga loob na bahagi na parang tubig, at parang langis sa kanyang mga buto. Sa kanya'y maging gaya nawa ng balabal na ibinabalabal, at gaya ng bigkis na ibinibigkis na lagi. Ito ang kagantihan sa aking mga kaaway na mula sa Panginoon, at sa kanilang nagsasalita ng kasamaan laban sa aking kaluluwa. Ngunit gumawa kang kasama ko, O Diyos na Panginoon, alang-alang sa iyong pangalan, sapagat ang iyong kagandahang loob ay mabuti. Iligtas mo ako, sapagat ako'y dukha at mapagkailangan, at ang aking puso ay nasaktan na sa loob ko. Ako'y yumayaong gaya ng lilim pagka kumikiling. Ako'y itinataas at ibinababa ng hangin na parang balang. Ang aking mga tuhod ay mahina sa pag-aayuno, at ang aking laman ay nagkukulang sa katabaan. Ako na may naging kadustaan sa kanila. Pagka kanilang nakikita ako, kanilang pinagagalaw-galaw ang kanilang ulo. Tulungan mo ako, O Panginoon kong Diyos. O iligtas mo ako,
ayon sa iyong kagandahang loob, upang kanilang maalaman na ito'y iyong kamay, na ikaw, Panginoon, ang may gawa. Sumumpa sila, ngunit magpapala ka. Pagka sila'y nagsibangon, sila'y mapapahiya, ngunit ang iyong lingkod ay magagalak. Manamit ng kasiraang puri ang mga kaaway ko, at matakpan sila ng kanilang sariling kahihiyan na parang balabal. Ako'y magpapasalamat ng marami ng aking bibig sa Panginoon. Oo, aking pupurihin siya sa gitna ng karamihan, sapagkat siya'y tatayo sa kanan ng mapagkailangan, upang iligtas sa kanilang nagsisihatol ng kanyang kaluluwa.